Good morning, good morning mga tropa. Nandito na pala tayo sa bukid. Alright, so yun mga tropa no. At ngayong araw, may good news pala tayo. Dahil hindi ito sa tungkol sa mga pananim natin, kundi may isang makakasama na tayo sa ating magbablog dito sa buhay bukid mga tropa. Hindi lang sa buhay bukid kundi pati na rin sa buhay dito sa isla, pati na rin sa pagdadagat, ganyan mga tropa. So ito yung makakasama natin. Gusto kong ipakilala sa inyo mga tropa, yung makakasama natin sa pagbablog. Yan si Jay. Hello sa inyo lahat, good morning po. At kami po ay magsisimula sa aming gawain dito sa bukid. Magsisimula po kami sa pagdidilig ng halaman. Ako po pala si JR. Yun lang po. So, si JR pala mga tropa Saka Sambuanga. So batiin mo naman yung Buenos dias na miyo mga paryente na Sambuanga. Amo lang kel. Ano ba sa good morning ng Sambuanga? Buenos dias. Buenos dias. Right, so Jay pala mga tropa, makakasama din natin sa pagtatayo ng kubo dito. Pala-pala lang, hindi naman siya totally as in kubong-kubo. Pala-pala lang na mayroong papag para may pahingahan. Kasi yun nga mga tropa, itong lupa na to ipaparutor lahat yan. Tapos tatamnan ng gulay talaga. So ito kasi mga tropa, yung mga tanim natin dito parang kumbaga pasimula lang. Pero yung talagang totally na tatamnan talaga to, yun na talaga magsisimula yung talagang parang pinaka main content natin mga tropa. So yun yung magiging plano. Tapos sa buhay dito sa bukid. So yun mga tropa. So ayan si Jay kasama natin. Alright. At ngayon ang gagawin namin ngayon mga tropa, magdidilig kami ng mga tanim dahil tanghali na. So galing pala kami ni Jay kanina sa bumili ng isda, kaya tinanghali kaming makapunta dito sa bukid. So ito na yung mga tanim natin mga tropa. At sisilipin natin yung mga tinanim natin kahapon na mga sili. Ayan mga tropa, yung mga tinanim natin mga sili. Ayan, wala namang nalanta o walang namatay. So yun mga tropa na. So sisimulan namin ni Jay ang magdilig. So yun lang muna yung gagawin natin ngayon. Nagdidilig na muna tayo. Ayan. Anong nito? Isang tabo sa bawat isa? Oo, isang tabo pa. Kasi kahapon kasi nalagyan na ng abono yan. Oo, nalagyan ng abono. So si Jay pala mga tropa, tropa ni Warren, yung pamangkin ni Mrs. Sakto, nandito siya. Marunong kasi siyang gumawa ng kubo. Kaya yun mga tropa, may makakasama tayo dito na gumawa ng kubo. Pero ito nga mga tropa no, si Jay pala balak na rin maging vlogger. So magiging content na is dun sa may Rojas. Hindi ko alam kung anong magiging content na, pero soon magiging vlogger din siya mga tropa. Yan. So gusto niyang sumama sa atin sa pagbablog para makita niya at may paliwanag kung paano yung sistema ng pagbablog dito sa YouTube saka sa Facebook. Right, so soon mga tropa. Pero hindi pa siya nakagawa ng kanyang Facebook page at saka YouTube channel. Pero soon mga tropa. Pero i-update ko kayo kung may channel na siya mga tropa. Right, so yun lang yung intro natin at umpisahan na natin ang bakbakan ng pagdidilig. Alright, so let's go! Okay mga tropa, so unahin natin dito sa may talong.
Grabe yung bulaklak ng talong natin, oh. Sobrang dami. Ay. Pero malapit-lapit na tayong makapagpitas na naman mga tropa ng mga talong. Mga kwan siguro, mga 2 weeks. Ganyan. Marami na tayong mapipitas nan. So ito pala yung mga linagyan natin ng abono kahapon. Pero hindi pa natin makikita yung epekto ng abono ngayon. Pero sa mga 3 days to 4 days bago natin makita yung epekto ng. Okay guys, ito na ako, nagsisimula magdilig ng halaman para mabilis lumaki. Ito sa guys, oh, meron ng kamatis ang bunga. 'Di ba? Magaganda yung bunga ng mga kamatis namin dito. Pag masipag ka lang, may aanihin ka. Pero pag ikaw ay tamad, wala kang makakain dito na fresh na gulay. Kaya na yon, sa buhay na yon, mahal ang gasolina. Kaya magtatanim muna kami ng gulay para hindi masyadong magastos sa panahon na yon. Pag dito ka sa probinsya, hindi mo iisipin ang ulam. Kasi pag masipag ka lang, may anihin ka talaga pag marunong ka magtanim. Kaya tignan nyo guys yung mga tinanim namin, oh, kamatis. Ang gaganda ng mga bunga niyan guys. Fresh na fresh ang kakainin namin dito. Hindi pareho sa Maynila. Sobrang mahal. Bibili ka ng talbos ng kamote, ilang tangkay lang. Wala. Halos lahat doong kilos pera. Pero pag dito sa probinsya guys, simple lang ang buhay. Kung masipag ka sa bukid at marunong ka magtanim, hindi na problema sa mga gulay. May uulamin ka tuwing at sa araw-araw. Ito kami, nagdidilig muna ng halaman para pag lumaki, may aanihin po kami. Yan. Ganito lang ang buhay po namin dito sa probinsya. Padilig-dilig. Pag lumaki, may anihin namin. Okay guys, tignan nyo guys ang sili. Nagsisimula ng lumaki. At ang tubo. At tubo. Okay, guys. Ganyan lang ang buhay namin dito sa probinsya guys. Tahimik, walang gulo. Itong talong malapit na din tumamunga guys. Namumulaklak na po siya, oh. Ano? Malapit na. Malapit na. Yun talaga yung sinagot eh, malapit na. Malapit na rin maubos ang tubig. So, parang kulang ang tubig natin. Dapat meron ang bakan talaga ng Kulangin, no? Kulang talaga. Kulang yung tubig. Ay, mga tropa. Kailangan natin mag karga ulit kasi kulang talaga. Hindi pa nadiligan yung mga palang, yung kalabasa. So, mga isang drum pa kung kakailanganin natin, o mga kalahati. Kalahati na lang siguro.
Yung mga tropa, malaki na yung bunga ng kalabasa natin, oh. Oh. Namunga na. Pati dito sa kabila, mayroon na rin, eh. Yung mga tropa, pero maliit pa. Ayun, oh. Maliit pa. O, kailan lang natin tinanim yan mga tropa. Yung kalabasa nung katapusan ng February. Pero ang bilis nang lumaki, oh. Mabilis nang lumaki talaga yung kalabasa, no? Oo basta masipag lang, araw-araw diligan. Araw-araw sipag lang. Araw-araw sipag lang. Alright, so kukuha lang tayo ng tubig. At kulang tayo sa tubig. Kahit 1 drum na lang. Kasi na yun. Alright, so larga muna tayo sa bahay mga tropa. Yun. Ano, kuha tayo tubig. Tara, kuha tayo tubig. Para matapos ang pagdidilig. Para maging maganda naman ang pagkalabasan ng bunga ng ating tinanim. Alright mga tropa, so nandito na kami sa bahay. At nagkakarga na kami ng tubig ulit. Dahil nagkulang nga yung tubig natin. So sila misis mga tropa, busy sila sa paglilinis. So naglilinis sila ng tindahan. Yan sila mga tropa. Ay, ibuhat ba yan? Hindi na. Napupunasan ko lang. Ay, pupunasan na lang. Oo, kasi ang alikabok. Lang. Ito sana, oh. Ibubuhat sana to, kaso ang problema kasi baka mamaya mabasag na to. Hindi yan, may gulong yan. Ay, may gulong to? Ayun. Pwede nang ilabas. May gulong yan. Pwede naman ilabas to. Kaso, tatanggalin yung laman. Oo. Pero paano yan mailabas ka mo Hindi. Iusog Usog siya. ng ganun, tapos ito, ibukas ng ganun. Mamaya na lang pag uwi mo. Oh, mamaya na lang, Sige. Hugasan na lang yan, bit, ano? Hugasan na lang, buhusan ng tubig, no? Sabunin. Sabunin. Oo. So, titignan natin yung mga bata. Oh, busy lahat ng tao dito. Yung mga bata, mga tropa, busy sila. Nagtitimpla ng, wow. Yan ang gusto ko, kahit busy ka, yan ang gusto ko. Masarap to. Ano to? Milo. Milo? Sarap nga. Alright mga tropa, so update tayo mamaya pag nakabalik na ulit tayo doon sa may bukid. Right, so kita-kits tayo doon mamaya mga tropa. Alright, so dito na ulit tayo sa bukid. Bukid again. Back to you, bukid. Di bali kunti na lang yung didiligan namin ni Jay mga tropa. Shoutout nga pala sa lahat ng mga viewers natin dyan na hindi nang iiwan sa ere. Alright, mabuhay kayong lahat mga tropa. So bali may 3,529 na subscribers na tayo mga tropa. So yun, nadagdagan ulit yung mga subscribers natin. So maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong walang sawang suporta sa ating mga vlog. Ayan. Hello. Tablak pa kami. Yun, may kausap na eh. Tinanghali na. Natapos na yata to. Ay, hindi pa. Ito yung mga naunang sili na tinanim natin. Pero siling green pa rin yan. Ay. Alright mga tropa, so yun nga, natapos na tayo sa pagdidilig ngayong umaga. So tanghali na. At yung si Jay.
Kami kumuli. Tapos na. Ayun. Okay Bilis guys, ay magdilig kami ni- uwi na. Natapos na po ang mission namin. Kaya see you tomorrow again sa pagdidilig. Yun. Alright mga tropa. So yun, si Jay. Kasama natin nagbablog. Right, so yun mga tropa. Dito na rin matatapos tong vlog natin. And see you bukas mga tropa. Alright.